Tara mga lakal tayo guys, no? Papunta tayo ng bayan ng Binalunan. Nandito pala ako sa may bayan ng Villasis guys, no? Bali tadaan ako ng Mordaneta, then Binalunan na. Tara tayo, let's go! This is Don's TV Vlogs Tutorial Travel and Entertainment Channel. Villasis to Mordaneta. Binalunan po ang ating ngayon pick up. Ang ating pangangalakal ng mga disconnected wifi. Sa mga nais magbenta po ng mga disconnected router, PLDT, Fiber, converts, message lamang po sa aking Facebook. Hanapin lamang ang one word ko na Dongs Download. Or kaya Dongs Gonzales. Or mag-comment lamang po dito sa aking YouTube channel. Grabe ang init ngayon guys. Kaya kung ikaw ay may high blood, ako, iwasan mo nang maglabas-labas sa panahon ngayon. Palaging mga palagring magpapaon. Ilang minutes kaya ito, no? Kapunta ang Binalunan. Ang matraffic lang kasi dito guys, sa Ordaneta. Lunes ngayon, alas 2 na. So, wala pang traffic ngayon. Kasi kung dadaan naman tayo ng bypass road, malayo na. Kaya hindi na tayo mag-bypass road. For sure, wala naman traffic na sa Ordaneta. Diba, init, grabe. Sa Pangasinan, parang nasa Masbate na rin ako. Shoutout sa aking mga subscriber dyan sa YouTube, sa mga taga Masbate, lalong lalo na sa mga taga Kawayan, bayan ng Kawayan. Maayong hapon sa inyong tanan, sa inyong oras. Siyempre dito tayo sa Pangasinan. Dalawa kasi dito ang lingwahe sa Pangasinan.
Pangasinan, yun yung mga Pangasinense talaga. Siyempre, babatiin natin sila sa kanyang lingwahe. Masaltos, yung maaari, kayo na rin. Huwag sa Binisaya pa, maayong hapon sa inyong matanan. Pag dito kasi sa mga ano ay, pag dito banda sa may district ng Pangasinan, kadalasan ng Ilocano guys, hindi siya Pangasinense. Kaya batiin natin siya sa lingwahe ng Ilocano. Nagpulot ako. Yung pag namalim, mga subscriber ko dito ay Pangasinan. Nasa 5 kilometers na lang guys. Sa planeta tayo. Ito yung tower ng Smart dito sa may ano. Planeta na ito ang 5G. Pero yung mga malapit dyan ano? Tapos naka-modem ka ng ano, yung open line na 5G modem na may INDI changer para gumana yung promo na ano, Antelita 649 alimaw sa lakas. Tayo ngayon guys ng ano, Pinalunan, Pangasinan. Kaya Ardaneta tayo guys no, para makalakal ng Rocker Golden North Park Telescope. Sana walang traffic sa Organeta. Hindi na kailangan mag-bypass road.
matraffic yata. Magbabypass road yata ako nito. Ito naman saan. Matraffic na yun. Huwag na tayo mag-bypass road. Diretso na tayo. Bypass road, diretso na. Bahala na kung matraffic. Diretso tayo. Ayan guys ko, papasok na tayo ng mga Metas. Pangasinan. Mali yata ang misis natin na hindi mag-bypass road ah. Dapat ba nag-bypass road ako? Traffic na talaga rito eh. Dapat talaga nag-bypass road na ako. Nasa SM Ordaneta na tayo guys, no? Tatat ng City Mall Ordaneta.
diretso. Tapos na tayo ng ano, cruising sa may 160 na Ordaneta. Yan guys, sa cruising ngayon may daan din papuntang Manawag din yun. Ay, malapit na tayo sa Binaruna. Ang destination pala natin guys sa Binaruna is Barangay D, Binaruna ng Pangasinan. Napakainit.
bayan ng Lawak, Pangasinan. Diretso yan, papuntang Manawag. Pag dire-diretso naman, diretso ka, papuntang Cosurugio, Sison, and Rosario, La Union. Oh, napaka-init. Guys. Dito rin sa Binalunan ang division office po ng DepEd. Pangasinan division to. Hindi matatagpuan yan sa Binalunan. Lapit na talaga sa ating target ko. Barangay C. Binalunan. Panghangitan barangay na po guys. Lapit na tayo guys, no? Stop lang guys, no? After ng kapuan ng market. Nakuha na natin, no? Ito yun. Dongs TV, home of all kinds of tutorials. Don't forget to subscribe and click the notification bell. Dongs TV.